Hello mga kahabi! It's a beautiful day. Once again po, welcome back po sa akin channel. As you can see guys, makikita nyo sa akin likod, ang dami-dami pong mga puno ng dragon fruit. So bali, obviously, ito pang i-feature natin para sa episode na ito. Ngayon guys, wala silang mga bunga pero pakikita ko naman sa inyo kung paano po tayo magparami at mag-propagate ng kanilang sa pamamagitan ng mga sangalaman. Pero bago po ako magpatuloy, gusto ko muna po magpasalamat sa mga magsusubscribe po sa akin, magla-like at mag-share po ng aking videos, and then mag-comment lang po sa below, and then sasagutan ko naman po sa abot ng aking makakaya. Maraming salamat! Do you wanna know? Lumalaki ang mga dragon fruit o patihaya kung tawagin sa mga tropical na klima gaya ng South at Central America, Vietnam, Thailand, Indonesia at Philippines. Yung mga nauna ninyong pinakita ko sa inyo guys, ito ay isa sa pinakamalaking taniman sa parting Vietnam. Dito naman ito sa ating Philippines. Yan, kagaya dito sa aming probinsya, sa Mindoro, may mga pananim din na ganito dahil nga medyo mainit talaga sa amin. Ang dragon fruit ay namumulaklak ng malaking puting bulaklak na naglalabas ng masarap na amoy. Ang mga ito ay tinatawag na bulaklak ng mga bulaklak sapagkat sila ay eksklusibong namumukadkad lamang sa gabi. Ngunit dito sa pinuntahan natin mga kahabi, wala pa silang mga bunga or wala pa talagang mga namumulaklak kasi hindi pa nila panahon. Pero sa video na ito ipipicture natin kung paano tayo magparami nito sa pamamagitan ng kanang mga sanga. So tara guys, manghihingi tayo sa may-ari para naman maipakita natin kung paano natin sila paramihin sa pamamagitan ng isang tangkay lamang. Makakailang puno na tayo. Kaya ito ang talagang pangunahing goal ko sa aking video na ito. Tara guys, puputol na tayo. Magpapaalam tayo sa may-ari. Sa pagtatanim, may tamang sukat tayo guys sa pagputol. Ito, at least 8 inches po yung kanyang paglalagyan natin. Ikakat natin. So, ito yun. Pero, bago natin siya ikat, importante na lagyan natin kasi kailangan alam natin kung saan banda yung pataas. Yan, lalagyan ko lang ng mark para alam ko ito yung dulo. Lagyan ko lang siya ng arrow para alam ko pa ganun siya. And then, pwede natin siya ikat. Yung, gaya sabi ko, at least 8 inches. Yan. Ito yung roots niya. At natin siya. Medyo, itong kutsilyo natin guys, same pa rin. Lagyan natin siya ng, ng alcohol. And then, medyo ingat lang kasi medyo matalas. Yan. So, nakagawa na tayo ng isa. And then, another 8 inches po ulit. Pero, lalagyan ulit natin siya ng sign. So, meron na tayong dalawa. Then, another po. Lagay ulit. So, mayroon na tayong tatlo. Itong maliit na to, gagamitin ko na lang siya sa parang pinaka root stock ko para doon sa aking moon cactus. Yan. So, gagawin natin, stay natin ito ng at least mga 1 week or depende rin, kailangan itong ilalim niya kayusin natin kung isa. So guys, ito stay natin siya ng 1 week or mga 5 days. Kailangan completely na dry na siya, medyo white na siya, yung parang na siya, yung talagang tuyong-tuyo na siya bago natin itatanim. So,
stay lang natin dito. Yan, lagay natin sa isang tabi. Then, pag tuyo na, saka natin itatanim na. So, ito guys, naka-ready na yung ating pagtatanim. Yan, makikita natin ito. Yan, ay, makikita natin ito, may palatandaan tayo araw-araw. Tsaka, ito nga pala guys, di ba ito yung tinanda natin? Ito, di ba, sabi ko, dapat pa tutuyuin muna natin. So, okay na siya, dry na siya. Completely dry. Almost, inabot ito ng 1 week. Ayan, so ready na siya. Pwede na natin itanim. Tapos andito pa rin pala tandaan natin. Itong mga soil naman ito guys, hindi naman necessarily na basta garden soil lang at saka mix ng river sand. Okay na 'yan. Kaya lang itong nasa ibabaw, nilagyan ko talaga siya. Pinaibabaw ko yung mga garden soil. So pwede na natin itanim. Ang gagawin natin, kukuha muna tayo ng itong kahoy na kung saan doon natin siya itatali. Yan natin siya tatali. Tapos ito at least half inch lang ang paglulubog nito sa lupa. Kaya natin nilalagyan to ng wood stick para naman may pagkapitan itong dragon fruit natin na tatanim natin. Half inch lang guys ang pwede natin ilubog. So, yan. Ganun lang siya. Then, para naman support ito, tatali natin to. Wala akong garden tape. So, bali itong ribbon na lang ilalagay natin sa kanya. Yan. Tatalian natin siya pang support dito. Para lang hindi siya matumba sa hindi pa siya gaano stable. Ito sa taas. Ganun lang yan guys. Tapos, itong meron pa tayong dalawa tatanim natin. So, para ma-center natin sa ating camera, pakita ko sa inyo. Naitanim na natin. So, ang gagawin naman natin, didiligan na natin siya talaga ng marami. Ng full water, and then lilip na natin siya. Paminsan-minsan titingnan natin kung kakailanganin siyang diligan. Pero ilalagay natin to sa bright side, sa shaded area muna, hanggat hindi natin nakikita stable na siya, nagkakaroon na siya ng new plants development. So, that's it guys. Ito lang muna ang pwede kong i-share sa inyo kung paano natin paramihin ang mga dragon fruit sa pamamagitan ng isang tangkay lamang. Gawa natin na ilang puno, 3 puno. Sobra pa tayong isa para naman sa gawin nating rootstock para sa aking mga cactus. Yan guys, salamat sa inyong panonood at sana naman po ay nakapulot kayo ng konting tips o kaalaman para sa episode na ito. Maraming salamat. Bye-bye.